Ito po ay isang iPhone SE at saka ang nagsoli po nito ay andito si Mr. Roberto Elliot ng JJPNB Taxi Plate Number TXU401. Andito po ang may-ari nito na si Mr. Luigi Lim na isang nurse para i-claim na. Ibigay na kay Mr. Lim itong kanyang cellphone. Pakiabot na. Magandang hapon, Mr. Lim, sir. Magandang hapon ho. Pakicheck lamang po para masiguro yan po yung inyong cellphone unit. Ito naman po. Yan. Okay. Sige, sir. Yung katabi ninyo, ang ating bayani sa araw na ito, paki-acknowledge lamang po. Ayun nga, salamat po kay Mr. Roberto. Kaya lang, sana lang, pinaaga-aga. Okay, kasi ako'y maraming contacts sa cellphone na ito ho. Anong ibig sabihin po? Ang ibig po sabihin nito is, marami nang naapektuhan sa nangyari. Okay, nag-ID, kasi itong phone po na ito is, galing po itong Singapore. Ito po ay nakaplan. Okay? Lahat po kasi ang transaction ko andirito. Yung pera ko po, hindi ko po ma-transfer. Paalis na ako bukas. Walang nangyari sa bakasyon ko. Okay. Sige. Bakit hindi agad nasoli? Kailan ho ba nawala yan? Nung Friday ng gabi. Nakaano kasi ito Ayan pag makikita yung phone ko, nakasulat lost iPhone. Kasi yung iPad ko, i-inactivate ko na to lost iPhone. So 2 beses kong nakitang inon ito. Okay. Nakita ko ito, Tagalagro lang ako. Nakita ko ito nasa Deparo. Okay. Okay. Kailan ba binalik sa atin to? Kahapon po, ang nakasulat po ni Sir dito, Sabado po niya ng umaga nakita. Hindi po siya marunong gumamit. 2 beses niya po nakabalik na siya ng gamit. Pumunta ko sa Bado, sirado dito eh. Okay, so... Kapag dati ng Lunes, color coding ako, hindi makapunta dito. Ngayon, Martes na. Martes ko na nasuli. So, hindi po kayo happy, sir, sa nangyari? In a way, kasi po, naka-deactivate na po ito Tinawag ko na po ito sa Singapore na i-disconnect na, i-suspend. Sabi ko, i-connect nyo na yan sa Apple, i-disable nyo na yung phone. Alam nyo, sir, mawalang galang sa Mr. Lim. Pero, this is the first time sa history po ng Saulan ng Bayan na sa halip kayo magpasalamat, kayo po'y nagagalit pa. Ano bang gusto nyo palabasin? hindi, ganito. Sir, diretso nyo na ako, anong gusto mong palabasin, Mr. Lim? Opo. Pag nawalan po Sa halip na magpapasalamat ka, ikaw pa ngayon ang parang galit na para bang susumbatan mo pa itong si Mr. Elliot. Ano bang gusto mong palabasin? Pag may Pati nawala... kami pinapagalitan mo pa. Ay, hindi naman po. Galit ka sa amin. Ay, Anong hindi problema mo sa amin? Ang sabi ko po, sana pag may nawalan na gamit, maisoli. Kasi madali naman po malaman, may number naman po. Hindi nga siya marunong gumamit Hindi ko marunong gamit na, sir. Pipindutin nilang po. Talaga hindi siya marunong magpindot Sige Can po. you blame him? Ikaw sandali lang, Mr. Lim. May pinag-aralan ka. Siya wala. Hindi niya alam yung sistema. Ang hirap sa iyo Imbis na matuwa ka pa pinipikon mo ako Itong tao, he's being honest, he's being kind. Okay, nag-abala pa siya pumunta rito. Wala siyang kalamalan po ano magpindot-pindot sa mga cellphone na yan. Pagagalitan mo pa siya, pahagingan mo pa siya. Bastos ka naman. Bastos yung ginagawa mo, Padre, Mr. Lim. Hindi, sir, hindi Pag mamalaki mo pa Singapore, ano ngayon? Fuck the Singapore. Ano ngayon kung Singapore yan? You're out of line. Opo, I'm sorry. Ayoko yan. Ayoko yung ginagawa mo. Naninisi ka pa. Itong tao, nagmamagandang loob. Pasensya na pero jahirin po pareho po sa amin. Kasi Ngayon, kung meron kang problema, dahil nawalan ka ng pera, nawalan ka ng kita, kasalanan mo yun dahil burara ka Yun nga po. Kasi kung hindi ka burara, in the first place, hindi ka nawalan. So don't blame yung pagiging burara mo dito sa tao na nagmagandang loob sa'yo. Naintindihan mo, Padre? Aha. Bibigyan kita ng pera pa rin. Reward sa'yo dahil sa iyong kabayanihan. Salamat, Idol. Pasensya na, Sir Mr. Lim, na ako'y nagalit. Aha. Pasensya na rin ho. Maingat ka sa gamit mo para hindi ka na mawalan ng cellphone at para hindi ka na mawalan ng Singapore na gamit at para hindi ka na mawalan sa mga transaksyon mo kung magkano mga milyon-milyon na yan o $1,000,000. Diba, sir? Hindi naman na. Sige po, sir. Salamat po, Mr. Lim. Pasensya na, Mr. Lim, Sige na po, wag niyo muna siya i-acknowledge. Hindi na ho namin kailangan, sir. Pero may Yung mga problema sa mga taong mataas ang tingin sa kanilang sarili. Imbis na magpasalamat kung ano-ano pa yung mga pinagsasabi na halos parang sisihin pa yung tao nagmagandang loob na lang sa'yo. Sa kanya, sorry. Tutuusin sa panahon ngayon, wala na talagang yung kahit professional kang tao, mayaman o mataas ang pinag-aralan mo, kung talagang bastos ka, ay bastos ang ugali mo. Wala na sa panahon ngayon yung mga sinasabing pag mataas ang pinag-aralan mo, kailangan igalang ka. Hindi na ho yung ganun ngayon, no? Dahil kadalasan ho ngayon mas
kagalang-galang pa yung mga hindi nakapagtapos at hindi maayos ang hindi maganda ang trabaho. Ngayon ang dami mga gandang trabaho ng mga tao at mayayaman at mga professional tignan pero mga bastos ang pag-uugali. Na mas mahalaga sa kanila yung pera kaysa sa kapwa nilang Pilipino. Ito yung mga tao na professional kuno pero hindi naman professional yung kinikilo. Hindi rin professional yung pag-iisip. Disclaimer nga po pala, hindi naman lahat, no? May mga tao lang talaga ng mga ganito yung mga mindset. Dapat magpasalamat ka na lang dun sa ako, parang sinisi mo pa. Matagal ko na napanood to pero ngayon lang ako napagbigay ng komento. Late. Nainis lang ako sa mga ganitong pag-uugali ng mga tao. Hindi mo alam kung saan ka lulugar. Hindi mo alam ang gagawin mo para maging masaya lang sila. Mas importante kasi sa kanila yung pera at baliwala sa kanila yung kapwa Pilipino. Real talk, sa panahon ngayon, kapag mayaman ang nakabangga sa'yo o mayaman ang nakadisgrasya sa'yo, halos ilag na ilag kang sitahin o pagalitan. Pero pag nakikita mong dukha o halos mahirap na kapwa mo Pilipino, ay kung mura-murahin mo na iwagas. Ngayon ang realidad ngayon dito sa Pilipinas. Pag mahirap ka, kawawa ka. Pero kapag mayaman ka, panalo ka. Kaya kawawa tayong mga mahihirap eh. Sa taas na lang talaga tayo nakakabawi sa kanila. Yung itaas na lang talaga yung makakaganti sa kanila sa mga pinaggagawa nila sa atin. Ito kapag construction worker ka, nahalipusta ka. Kapag basurero ka, madumi ka tignan sa kanila. Pag tindero ka ng isda at nagtitinda ka lang sa palengke, madumi at kinakadiriyan ka. Pero kapag ang attire mo, mala attorney, mala businessman, ay talagang sinasaluduhan ka. Yan ang mga nangyayari ngayon dito sa Pilipinas. Na kapag mayaman ka, angat ka. Alright.